Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ngayon ang hearing ni Moriatic Acid. Alam na sabihin mo sa mga posibleng tanong ng abogado ni. Narito na nga ating mga karagdagan na tututukan mamaya sa abot kamay na pangarap dito na agad na sinabi ni Josa dito kay Chang Susan na ngayon daw pala itong herring ni Moira sa kanyang kaso tungkol dito kay Don Pepe at kung sino ang mastermind. At agad naman na ibinalita dito ni Chang Susan kay Lynette na ngayon daw ang herring ni Moriatic Acid. At dito naman na tumango-tango itong si Lynette at marami nga ang nakaabang dito kung dito na nga ba mahahatulan itong si Moira na guilty at makukulong ng panghabang buhay dahil lalo na matibay itong mga ebidensya na laban dito kay Moira at dito naman na kinausap muna itong si Moira ng kanyang abogado at dito na sinabihan na kung may itatanong daw sa kanya itong abogado ni Giselle ay wala daw siyang sasagutin kundi ang tanging gel, not guilty. Yun naman ang sinabi ng abogado na ibinigay ni Eric dito nga kay Moira. Sa kabilang banda, tila kinakabahan na nga itong si Dax sa kanyang pwedeng gawin upang uh, tumistigo kay Moira. Subalit so, tila nagdadalawang isip ito na kung kanino nga ba siya papanig dahil may banta nga itong si RJ at Giselle dito kay Dax kung hindi ito tutuloy sa titistigo dito kay Moira ay siya naman ang makukulong kapalit dito kay Moira. At kung siya naman ang titistigo laban kay Moira ay talagang mahahatula ng panghabang buhay na pagkakakulong itong si Moira. Subalit ay may matindi nga itong kapalit ang pag-ibig niya dito kay Zoe at hindi na siya dito papansinin at alam naman natin na ginagamit lamang ni Zoe itong si Dax nang sa ganon ay iurong niya itong testimony laban kay Moira. At dito nga na sinabi ni Dax kay Zoe na napakahirap daw ang kanyang gagawin. Baka pwede daw nila itong pag-usapan dahil pwede naman daw magkakatuluyan itong doktor at itong pasyente. Subalit pinagtatawanan lamang siya dito ni Zoe at mas pinapahirapan pa at pinapaselos. At ginamit naman ni Zoe itong si Doc Prado nang sa ganoon ay mainis pa lalo itong si Adax dito nga kay Doc Prado. At baka mapipilitan din siyang hindi mag satisfy dito sa kanyang ina na si Moira dahil papaano naman daw niya magugustuhan ang taong magpapakulong nga dito sa kanyang ina kaya naman naisipan ni Zoe na sana hindi Ah, magsasalita itong si Dax tungkol dito nga kay Moira. At dahil porsigido na nga itong si Dax na sabihin dito sa abogado at sa korte na ang mastermind naman talaga ng pagkidnap dito kay Don Pepe ay itong si Moira. Dahil useless din naman kung hindi siya magsasalita dahil siya naman ang kapalit na makukulong. At dahil dito, mas malabo nang magkakaroon sila ng tsansa dito ni Zoe. Dahil sa makukulong itong si Dax ng panghabang buhay at itong si Moira makakalaya at mas lalong hindi niya makikita itong si Zoe. Dahil alam nga man ng lahat na ginagamit lamang ni Zoe itong si Dax upang iurong nga ang kanyang testimony. Sa kabilang banda dito naman sa bahay ni Lynette ay dito hindi inasahan na may alam nga itong si Annalyn dito sa kwarto ni Lynette. At nakita niya itong box na nakapatong nga dito sa higaan ni Linette at nilapitan niya ito at binuksan. At yun nga ay nakita nga dito ni Annaline ang hindi inaasahan na isang baril at may mga bala nga. At dito na dumating itong Silinet at tinanong nako ano daw ginagawa dito ni Annaline sa kwarto nito. At dito rin na ibinalik ni Annaline ang tanong sa kanyang ina na kung bakit may baril nga itong si Lynette. Ganun na ba daw talaga Kasa, ka sa ka porsigidong makapaghiganti itong si Linet dito kay Carlos. At ang sagot naman dito ni Lynette sa kanyang anak na si Annalyn na gagawin daw niya ang lahat upang maprotektahan daw niya itong si Annalyn at gagamitin niya ito para hindi nga raw makakalapit sa kanila itong si Carlos. At yun nga tanging paraan na may panakot siya dito kay Carlos. So, balit hindi nga uobra ito kay Carlos dahil alam niya na matakotin nga itong si at wala din daw silang laban kapag sumugo daw doon to si Carlos. At ngayon nga ay hindi, hindi na nga daw siya matatakot na harapin itong si Carlos dahil may panglaban na nga siya dito. At umaasa naman itong si RJ at Giselle na sana raw ay mahuli na nga din itong si Carlos nang sa ganoon ay magsama na sila dito ni Moira sa loob ng kulungan. At nang sa ganoon ay hindi na nga matatakot pa muli itong si Lynette at mapanatag ang kalooban pati na rin itong si Annalyn dahil habang nandyan si Carlos na pagalagala at hindi pa nga nahuhuli ay hindi pa nga ito makakampante itong si RJ at si Giselle dahil hindi nga ito pumapayag na magbigay nga sila ng private security upang magbabantay nga 24 hours dito kina Lynette at Annalyn dahil mas pinapatunayan lamang daw ni Lynette na mas natakot daw sila dito kay Carlos. Kaya mas gusto naman ang mangyari ngayon ni Lynette na siya mismo ang haharap kay Carlos. Samantala may bagong pagsubok na naman na dumating dito nga kay Michael dahil mapahanga ngayon ay narami, marami nga ang nagulat dito sa sinabi ni Michael na mahal pa rin pala niya itong si Linette. at hindi lang iyon dahil nakahanda nga daw itong si Michael na iwanan na at bitawan itong si Denise alang-alang sa kanyang pagmamahal dito nga kay Lynette at hindi inaasahan na marinig nga ito mismo ni Denise mula dito kay Michael na ginawa lamang siyang uh, rebound dito ni Michael para makalimutan si Lynette. Subalit so, kahit anong gawin nga daw dito ni Michael ay nanatili pa rin pala itong si Lynette sa kanyang puso at nagmamakawa ngayon itong si Michael na pagbigyan daw siya muli na ibigin at mahalin dahil wala na nga daw itong si Carlos at itong si Lynette. Subalit so, nalaman nga dito ni Michael mula kay Lynette na mapahanggang ngayon ay mahal pa rin pala niya itong CRJ si at nag-iisa nga lang itong si RJ sa puso ni Lynette at wala nang magawa pa itong si Michael dahil hanggang kaibigan lamang ang maibigay dito ni Lynette sa kanya. Kaya tila nagtatampo naman itong si Michael dito kay Lynette ngayon na sa kabila nga ng lahat na ginawa tulong dito sa kanilang mag-ina ay ito nga ang kanya iginanti. Kaya yan naman ang ating pakatutukan at taabangan maya-maya mga kapuso dito lamang yan Saabot kami ng pangarap niya lang po at marami pong salamat. bye bye